Ang kwentong ito ay ipinadala ni Rosemary. Classmate ko raw siya noong high school. Bagamat hindi niya naman nabanggit kung anong taon yun. Ang kwentong kanyang ibinahagi ay nangyari noong taong 1996 sa probinsya ng Capiz. Simulan na natin ang kwento. Hello Mr. Ocampo, ay Captain Kokak pala. Itago mo na lang ako sa pangalang Rosemary. Hindi ko alam kung natatandaan mo pa ako. Pero ako, sobrang tandang-tanda pa kita. Paano ba naman? Ikaw lang ang naging crush ko noong high school. Sobrang galing mo kasing mag-report sa harapan kapag Filipino ang subject. Kaso ay hindi mo naman ako napapansin. Baliw na baliw ka kasi roon kay Hindi na lang ako magbabanggit ng pangalan. Anyway, diretso na tayo sa kwento. Hindi ko alam kung naikwento ko na ba to sa'yo dati. Ang natatandaan ko ay naibahagi ko na nga to. Kaya lang ay hindi ka naman nakikinig ng maayos. Dahil nga busy ka sa paghanga sa kanya. Nangyari ito noong 6 na taong gulang pa lamang ako. Pero tandang-tanda ko pa rin ang bawat detalye. Taong 1996 yun. Sa aming probinsya sa Capiz. Noong panahong yun, ay hindi pa ako nag-aaral. Naninirahan kami sa isang kubo. Pero hindi ito maituturing na ordinaryong kubo dahil napakalaki nito. May sariling kwarto kami nila nanay at tatay. Gayun din si Lola Imelda, ang nanay ng tatay ko. Malaki rin ang lupa namin doon at napakarami naming alagang baboy at manok. Yun ang kinabubuhay ng pamilya namin. Si tatay ay umaalis tuwing umaga para maningil ng mga pautang mula sa kanyang pagkakatay at pagbebenta ng karne. Ang natitira naman sa bahay ay ako, si nanay at si Lola Imelda. Magkakatulong kami sa pagpapakain at pagpapaligo ng mga alaga naming hayop. Napakabait ni Lola Imelda noon. Sa katunayan, nangihilot siya ng mga kapitbahay naming may sakit at hindi siya nagpapabayad. Lagpas 6 na po na ang edad ni Lola, kaya medyo hukot na ang kanyang tindig. Bagamat malakas pa sa mga gawaing bahay, kakikitaan na siya ng paghingal kapag napapasobra sa trabaho. Normal ang pamumuhay namin noon hanggang sa isang araw ay dumating ang kapatid ni Lola Imelda na si Lola Criselda. Bagamat mas matanda ito, mas mabilis itong kumilos at hindi kakikitaan ng pagod. Nagpaalam si Lola Criselda kay tatay na isasama raw muna niya sa bundok si Lola Imelda upang magkasama silang magkapatid. Nararamdaman na raw kasi niya na malapit na siyang mamatay. Dahil tiyahin naman ng tatay ko si Lola Criselda, ay pumayag siya. Total, ay naroon din naman sa bundok ang mga pinsan ni tatay para mag-alaga sa kanila. Mga 1 buwan ang nakalipas nang muling bumalik sa bahay si Lola Imelda. Sa kanyang pagbabalik, napansin namin ang malaking pagbabago. Tila lalo siyang lumakas at hindi na hinihingal sa pag-aalaga ng mga baboy. Ngunit hindi lang pisikal na kalagayan ang nagbago, kundi pati ang kanyang ugali. Naging bugnutin si Lola at ayaw na niyang nagpapatulong sa mga gawain. Pati ang mga may sakit na lumalapit para magpahilot ay tinatanggihan na niya. Isang beses, nagkatay si tatay ng baboy. Nakagawian na ni tatay na hindi ibenta ang mga bituka. Sa halip, ay ibinibigay na lang ito sa mga kapitbahay. Laking gulat ni tatay nang tangkang ibigay ang mga bituka sa kapitbahay dahil biglang nagalit si Lola. Kahit walang ginagawang masama ang kapitbahay, ay pinagmumura niya ito. Sabi ni Lola, sa kanya na lang daw ang mga bituka dahil gagawin niyang mantika. Kinagabihan, narinig kong nag-uusap si nanay at tatay tungkol kay Lola. Isinumbong ni nanay ang nakita niya sa babuyan. Pinaghihiwalay daw ni Lola ang mga bituka at ipinapakain sa mga baboy. Pero ang mas ikinabahala ni nanay,
ay nang makitang kinakain din ni Lola ang mga hilaw na bitukang yon. Natahimik lang ang aking mga magulang nang biglang dumaan si Lola sa tapat ng aming pinto at binigyan sila ng isang napakasamang tingin bago pumasok sa kanyang kwarto. Dahil sa pagod sa pagkakatay ng baboy, maaga kaming nakatulog. Ngunit sa kalagitnaan ng gabi, nagising ako sa isang pagkaluskos. Sinilip ko ang pinto at nakita ko si Lola Imelda na lumabas. Gusto ko siyang sundan, pero natatakot ako dahil madilim. Ang ginawa ko ay lumapit ako sa aming dingding na yari lang sa sawali. Tinusok ko yun ng daliri para gumawa ng maliit na butas at doon ako sumilip. Kitang-kita ko si Lola na naglalakad patungo sa kubo ng aming kapitbahay. Kahit madilim, ay sigurado akong si Lola yon. Ang ipinagtaka ko pa, biglang tumuwad si Lola at gumapang. Noong una ay natatawa pa ako dahil parang tanga si Lola. Tao naman siya pero bakit ganun siya maglakad? Maya-maya, dahan-dahan siyang umakyat sa puno ng nyog. Tapos ay biglang tumalon para makalagpas sa mataas na bakod ng kapitbahay hanggang sa makatuntong siya sa bubong ng kanilang kubo. Biglang nagkaroon ng malakas na sigawan. Lumabas ang kapitbahay naming buntis at ang kanyang asawa na may hawak ng itak. Kitang-kita ko si Lola na tumalon mula sa bubong at mabilis na tumakbo patungo sa gubat. Nagising si nanay at tatay dahil sa ingay. Kinuha ni tatay ang kanyang palakol at mabilis na tumakbo sa kapitbahay para tumulong. Subalit hindi na nila naabutan ng aswang. Pagbalik ni tatay, sinabi niyang ligtas naman ng buntis dahil sa dami ng mga kapitbahay na rumisponde. Doon ko na sinabi kay tatay ang lahat, na ang aswang ay walang iba kundi si Lola Imelda. Mabilis na tinungo ni tatay ang kwarto ni Lola at nakitang wala nga siya roon. Pinaniwalaan ni tatay ang mga sinabi ko. Isang linggo ang nakalipas at hindi na bumalik si Lola Imelda. Marahil ay doon na siya tuluyang nanirahan sa bundok. Nagpasya si tatay na ibenta ang aming lupa at mga alaga at lumuwas kami ng Maynila. Doon na ako nag-aral hanggang sa naging classmate nga kita noong high school. Kaso nga, hindi mo ko nagustuhan dahil baliw na baliw ka sa kanya. Captain Kokak, sana ay mabasa mo ito at maalala mo ko. At least ay nasabi ko na sa iyo ang dalawa sa aking mga lihim. Una, naging crush kita. At pangalawa, aswang ang lola ko. Maraming salamat, Captain Kokak. Sana ay makahanap ka na ng babaeng magmamahal sa iyo. At sana ay magkita tayong muli kahit hindi mo na ako kilala.